Magandang umaga po. David Magno po ng Team Highways pero AOR ng CR1L. Tapos Anthony. Yes, again, I'm Anthony de la Cruz, CR1L area head with our assistant area head. First time niyang umattend dito kasi medyo busy siya sa work, tsaka bagong panganak yung asawa niya. Bagong panganak. So itong event natin dito tayo sa Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan. Feeding program again and relief operation ulit. So at the background, andun sila, kumakain muna sila ng arsqualdo. Tapos may konting games. At saka may birthday celebrate din tayo. Siya rin ang sponsor, yung anak ni Sir Kuko. So yun lang. So see you next event. Ako po si Heidi Duliao ng Solo Riders ng Life in Two Wheels Pangasinan. Good morning po sa inyo lahat. Siyempre po, ang benefit po ng charity na to is maliban sa nabibigyan kami ng kasiyahan kasi nare-refresh po yung aming kaisip. Nagkakapagbigay pa kami ng tulong sa mga kabataan na nangangailangan, tapos marami pang beneficiary. Tapos maliban dun, may mga pagkakaibigan pang nabubuo. Maliban sa grupo namin, sa ibang grupo din po. Kaya medyo ang lagi ng tulong ng Reds na to, ng charities na ito. Thank you po. Melanie Bautista Sikat. Maraming salamat po sa binigay na pagkakataon nito ng mga riders. Masaya pong mga bata dito sa amin. In behalf of PACG at saka Team Adventure Philippines po, Roy Soriano po. Malugod po naming sineshare ang aming mga binibigay sa nangangailangan, lalo na ang Top Adventure at saka PACG, mga kasama naming mga riders. Maraming salamat sa tulong natin sa nadisgrasyang kasama natin. Maraming salamat sa ganitong sitwasyon, sa Krill. Maraming salamat din po. Ako po si Roger Marquez na ang aking pong grupo ay sa PRRC. So kami po ay nagpapasalamat sa ating mga kasamang riders dahil andun po yung kanilang pagtulong, kaya kami po ay sumasama sa kanila sapagkat malaking bagay itong ginagawa po namin para sa ating mga kababayan na nangangailangan ngayon. Kahit sa mga ganitong konting tulong lang ay malaking tulong na po sa kanila to. So maraming salamat po. Okay, thank you mga Karipa Peps, mga kagulong. Maraming salamat sa pagpunta. At this event is very successful. The fourth time na nagkaroon po tayo ng Ride to Recovery, pang-apat na series po. At sa ikalima, abangan nyo po kami at samahan nyo po kami mga kasama namin sa dalawang gulong. No? We will continue our advocacy, helping people from the poorest to the poor. No, hindi po kami magsasawa, kaya samahan niyo po kami. At patuloy po tayong magsilbi sa mga maralitang na nasa laylayan ng ating komunidad. Yan po ang advokasya ng Charity Riders 1 for Philippines. Kaya samahan niyo po kami. Of course, I'd like to mention particularly Charity Riders 1 for Luzon for this very successful event, at sa mga kapartners natin, no? Mga iba't ibang riders na galing sa iba't ibang lugar.